Punta ko sa Manila at mayroon po ako sa mga studio. At sabi na sa akin, kung pwede ko ako mag-asista. At sabi na sa akin, kung kaya ko daw gawin ang independent at ano ko yun. Ako ang mga kapatid. Hindi yung matatalo niya po ang bilang kabilang. Sige nga rin naman yan ha. Kung kayang ipakita at ipakilala ng sarili, ipakita ang sa akin. Sige, pagbibigyan ka, hindi naman yan. Nga, ito. Oo, katapa, mali ang pagpapakaraw ng sarili mo. At ganito, ipapakaraw ng sarili. Good evening, ladies and everyone, coming to the beautiful partner, and in responsibility of leader of broadcasting. And that's the University of Baguio City. Kaya tingnan mo, kung saan ka galing magpapalalaan mo rin, tingnan na naman dyan kung kaya mo ba ipakita mo sa akin, yun yes, medyo. Tingnan mo kung gano'n kung kayo lang speaker. Tingnan mo naman dyan kung kayo lang solo ipakita mo sa akin, music like you. Okay, sa music. Tingnan naman din kung kayo mag-travel sa kamar natin. Ganito yun. Inay, bakit mo ko iniwan, inay? Inay, nabilang ko ng mga tao, inay. Sinaway ko sa inay. Sinoduraan, sinadapat, sinodukta ko, inay. Inay, wala na magtatanggol sa akin, inay.
Inay! Para natin kayo, Inay! Kung sana akong kami magdrama. At ganito rin po sinabi sa akin. Kung paano po po kaya Ariel Rivera na tumangkang. Inday Karutay, Gloria Matataga-Aruyo, Morimon, Ate Gailaya. Ganito yun. Tamulan! Minsan lang kitang mamahalin. Para naman po ang birthday ni Inday Karutay. Ganito po yun. Magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po kayo ngayon sa plaza para pagingin po natin ang mga tao dito at mga manigito at usuin po natin ang mga pati sa ngayong gabi ito. Babalik po tayo, Franny. Para naman po ang bunting ni Gloria. This is Mahaldan Got Talent featuring Pudding on YouTube.com. Ay ulam. Yeah, Robert? Para naman po kaya ang video na sinor na upan na si Ate Gailaya. Ganito po yun. Mga ate kuya, makinig lang po kayo ng 94.3 Imora na upan. Ito po ang kabalik niyo po. Kung nais niyo po humingi ng tulong, tayo, tumawag lang po kayo sa 94.3. Ito po ang inyong si Ate Gailaya. Okay, maraming salamat po at ito po ang ating pinagkita ngayong ganito.